Merry Christmas! Hello guys! Yan yung aming handa ngayong Christmas. Mag-hotpot lang kami. Yan. May kimchi din tayo. Tapos Jollibee lang fried chicken. Papainit ng tubig. Yan. Wala kaming pang hotpot eh. Kaya ito na lang. Yay! Yay! Special sauce. Ano ba yung sauce mo? Peanut butter. Peanut soy sauce. Peanut butter pala. Peanut butter soy sauce. Special yan. Ako lang may ganyan. Wala niyan sa iba. Tapos, musik na. Kulo. Wow! Overacting. Wow! Ang yaman naman ng shabu-shabu namin ngayon. Ang dami hanggang ilalim mo. Excited match kaya. Ayoko dyan, pangit yung itim. Kasi mababa. Ay, kunin na. Ay, nako, may surprise kami sa'yo. Wow! Ice cream. Kainan na. May soju pa. Tumalas yung hira ito mo. Hey, it's boiling. May inoki na yan. Yeah. Ito ano? Beef cube. Siyempre beef. Matigas na sa ilalim. Wow! Ang kanin hindi ka. Mamaya na yan. Mabubusog agad ako. Wala akong makakain. Yan ang style.
sauce. Isasawsaw mo yung sauce. Eh, ayoko nang magsawsaw-sawsaw. Ay, masarap tong soju. Full baso, oo. Happy birthday! Merry Christmas! Merry Christmas, everybody!